Hi guys, I'm back and welcome to my 6th vlog. And for now, we're heading to Vietnam, Ho Chi Minh City, which is formerly called Saigon. Well, actually, hindi ko na talaga mabilang kung pang ilang vlog na to. Kasi sa isang destination, minsan 3 or 4 yung videos mo. So, hindi ko alam kung paano siya bilangin ng tama. Basta. And now, I'm traveling with my family. Kakain muna kami. Dito kami sa Tapak. Naiya terminal. And si Mama. And say hi! Hi guys! Okay, later na lang. Punta na kami ng airport. Bye! So, pasalubong hunt muna kami para dun sa mga Pinoy na nasa Vietnam. Ayan, si Mother. Nasi-shopping ng mga Filipino foods. Kasi marami ding foods na wala doon. Na dito lang meron. Like this. Antayin natin. Siguro mga 1 hour tapos na ito bumili. Heading to the airplane. Hi! Video. This is our first flight with the full family. Time check, it's 7:47. Ang flight namin is 7:35. So, obviously, delayed flight. Nice. Nice po, Cebu Pacific. Lagi na lang ba tayong ganito? 2018 na. Ayan. Ito yung karamay ko for today. This is actually 7 years old now. I bought this in Singapore in 2011. Share ko lang. Kasi wala. Walang magawa. Delayed flight. Naantok na ako. Ang oras pa kaya kami dadating dun. Time check, it's 8:30. And, ayun, delayed kami ng 1 hour, but it's fine. Hindi naman kami ganun masyado na. Hi, Bob! Hi, Jess. Touchdown, Vietnam. Time check, it's 11 p.m. here. There's a 1 hour time difference. They're 1 hour behind. Ayan. Medyo sleepy na kasi sleep time na to ngayon sa Pinas eh. See you later. Kain muna kami and then check in. My second time in Ho Chi Minh and until now, hindi ko pa rin magets bakit yung x-ray machine nila is palabas. So, ito, papakita ko sa inyo later. Ayan, meron silang x-ray machine papalabas na I don't get it. So now we're waiting for our mother. Nagpa-load kasi mag-grab daw kami. Ayaw niya mag-taxi kasi para daw itong Pilipinas, taga daw yung taxi. Diba? So hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Ang daming tao. So busy day, night rather. Busy night. So yun na nga guys, after 30 minutes, nandito pa rin kami, nag-aantay pa rin kami ng Grab kasi lagi kaming pinakancel. Dahil pag tumatawag sila Vietnamese, eh, hindi rin namin maintindihan, hindi kami magkaintindihan. Yun yung medyo mahirap dito sa Vietnam. Yung English language nila, hindi sila proficient. Even the left and right, and 1, 2, 3, 4, etc. They don't know how to say it in English. So, kailangan pag nandito ka medyo may alam kang konting Vietnamese para magkaintindihan. So yun, good luck to us. Kung makakapagpo kami ng Grab, abangan natin. So ayun, finally, hindi na kami na-cancel. Nakasakay na kami ng Grab. And Mitsubishi rin ito. Basta mga Mitsu talaga.
Okay yan eh. Nakakaintindi sila English. So yun, we're heading to Aloha, Saigon. Let's go. So we're done checking in at Saigon Hostel. I can't really vlog the room because everyone's sleeping already. Kain muna kami outside. Super hungry na. Good morning guys! So yun, hindi ko na na-vlog yung mga ganap kagabi after namin kumain kasi umuwi na kami ng hostel and bawal yung maingay doon. So basically, bawal ako. And now, we're here at the bus station. We're going to District 7. Uwi kami dun sa house nila mother. Nandito kami ngayon sa District 1. Wala lang. Nagstay lang kami dito for one night. So wala pa ako sa ulirat. Hindi ako na-inform na alis pa lang ako ng maaga. Ginising na lang ako ni mama. Naalis na pala ako. So yun. Hanapin namin yung bus 149. We're going to District 7. Malapit dun sa may Crescent Mall. Dun sa bahay nila. So good luck to us. Another journey na naman for the day. This is our official day 1. Let's go! Nakasakay na kami sa bus number 34. Well, here in Vietnam, malayo or malapit, isa lang yung pamasahe. So, hindi siya masyadong magastos. For now, we're paying 5,000 Vietnamese dong. Trivia 101 here in Vietnam. Sobrang hirap tumawid. Like si mama, ang tagal niya na dito, nahirapan pa rin siya. Kasi naman, puro siya motorcycles. Wala silang masyadong 4 wheels na mga sasakyan. Karamihan talaga motor. I even saw one motorcycle with a refrigerator. Nakaka-gulat. Vlog update, we're now here at District 7. We're looking for the house and some food for breakfast. Time check, it's 7:42 in the morning and nandito na kami sa bahay ni mama. Kain muna kami and then let's go to Suway Cherry Food Park. Back home and ang lakas maka-music video ng sound.
morning again, guys. Hindi ko na na-vlog yung mga nangyari kagabi kasi nagkamay ako rin, nagkasugat pa ako sa pagkain ng crabs na sobrang fresh and sobrang mura. So for now, samba muna kami dito sa lokal ng Ho Chi Minh City, Vietnam, and we're having breakfast. Wala naman na kami masyadong gagawin this day kasi flight ko na tonight. Ganun lang kabilis yung aking weekend trip dito sa Ho Chi Minh City, Vietnam. And shopping na lang siguro mamaya ng mga konting pasalubong, I guess. So yun. So this is what I bought. I bought ano ka? Collections ko kasi itong mga ganito. So, saya kasi meron na akong bago. And I will name this one Ho Chi from the word Ho Chi Minh. Meet Ho Chi. Lesson 101, kapag naligaw sa bus, grab ang sagot. And now it's grocery time. So, bale, nagpunta kami ng Vietnam para mag-grocery. Pero hindi naman kasi biro yung mura dito. Malayong malayo yung price. At syempre, hindi mamawala ang pamimili natin ng ating mga make-up necessities. Like this. So, here in Vietnam, yung mga free taste nila ganito. Ganyang kalalaki. Para mo na siyang binili. Kaya yung iba pabalik-balik sila. So we're done sa pamimili. Ito na siya. Naka-ano rin kami. 1,400,000 dong ata. We're heading home. Meron pa dong libreng massage. Pero hindi na kami pumunta kasi wala na kami time. So, ito na po tayo sa ating pag-iimpake ng ating balikbayan box. Kamusta na kaya sila sa Pilipinas? Ang tagal ko nang hindi umuwi. Like, 2 days. Abroad feels, yung mga may free-free. Halagyan natin ng mga ganito. Para hindi pumusbong. What? Para hindi sumingo. We're gonna visit our Korean friends. Mapapaan yung hasaya tayo ngayon. 안녕하세요. 안녕하세요.
안녕하세요. 반가워요. 야, 가족이네. 설마 가족이래. Ao cá. Để xuống trạm, quý khách vui lòng nhấn chuông hoặc thông báo và bước ra cửa sau. Để xuống trạm, quý khách vui lòng nhấn chuông hoặc thông báo và bước ra cửa sau. So after all, it's time to go home. And mag-isa na naman ako for this flight kasi may iwan na silang dalawa dito. Okay lang, sanay naman ako mag-isa. And I'm gonna sign off to my vlog today. See you next trip. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe at Wonder Kazi on YouTube. See you.